Hello mga tugangs! Welcome back to another episode. Ngayong araw ay hindi muna ako magbabike. Moto adventures muna tayo. Kasama ko ngayon ang kaibigan kong si Jimmy. Niyaya niya akong pumunta ng Partido area dito sa Bicol. Ang pupuntahan namin ay isang bagong tourist attractions ng Partido area. Ang Partido area ay isang distrito sa Camarines Sur. Isang lalawigan ng Pilipinas na dating kilala bilang Partido Ibalon. Ang distrito ay binubuo ng munisipalidad sa Partido Reyon ng Silangan, Camarines Sur, katulad ng Karamuan, Gatchut-Arena, Goa, Lagunoy, Presentasyon, Sangay, San Jose, Seruma, Tigawon, at Timbak. Andito na kami ngayon sa Tigawon. Ito yung main highway. Lumiko kami kasi dito kasi baka nagbaka sakali kami na ito yung shortcut papunta doon sa pupunta naming location. So mali daw sabi nung ni Kuya na andyan sa may tricycle na yan. Doon pa daw kami sa una-unahan. Doon pa. So mamaya ulit. Punta na kami. Ito yung isa sa mga lumang bahay dito sa Tigawon, no. Go. Stop forward mo na. Ayan, ganda ng lugar. Mahangin. Mas ganda dito. So, just dun, no? So, bababa muna daw kami. At pupunta daw kami dyan. So, medyo mataas lang to. Magpi-picture taking muna daw kami. Ito kasama ko kasi mahilig mag-picture taking. Photoshoot muna for a while. So, ito yung picture namin yung background. Tas yung lake ata yan eh. Ayun. Tapos na yung photoshoot. Dito na kami sa tabi ng kalsada. Ito na yung view. Di ko alam yung tawag dito pero tingnan nyo, maganda. Ganda ng mga tubangs. Ang ganda dito mga tugangs. Very peaceful siya. Tapos talagang tahimik. Yung mga motor lang, yung mga sasakyan yung maririnig mo. Pero dito sa area na to, ang gandang camping dito. Ang gandang camping area to. Pero hindi ko lang alam kung pwede.
Nandito na kami ngayon matugang sa halos dulo ng boulevard ng San Jose, Tagas, Camarines Sur. Dito na yung pinakahalos dulo. So makita niyo yung view mga tugas, ang ganda. So dito merong mga upuan, so sino yung gusto mamasyal dito. So I think tinatao na ata dito. So yun, may mga solar lights. So maganda siya. So this time nag-stop over yung isa. Kumakain ng at papalamig. So yan, dito muna kami. Pahinga muna. At uwi na ba tayo? After nito? O tatambay muna tayo? Tatambay muna tayo. Titinda dito ng dugo. Tapos ito is ulo ng manok. Yan. Tapos ito is may hotdog. Ano to? Ano po ito? Isaw. Isaw. Ito is laman. Yan. May palamig. Tapos dito mag-iihaw. Tumatakas si ate, tumatakas. Kanina pa nagtatago sa camera yan. Kanina pa yan. Ang ganda dito mga tugang kasi sobrang simple lang ng lugar. Tapos tahimik. Kita mo lang naglalaro yung mga bata. Yeah, kagaya ng bata. 'Di ba? Naglalaro sa sa drainage system. 'Di ba? Hindi yan common sa syudad. So dito naman sa area na to is nagluluto ng barbecue. Yan. Tapos palamig. Yun. Habang nakikipagkwentuhan si Jimmy, ako naman ini-enjoy ko yung ini-enjoy ko yung lugar kasi minsan lang ako makapunta sa lugar na to. At siyempre, first time ko dito. Thank you. Magsusubscribe ka ate? Subscribe na. Kaway dali. Bagong subscriber ko. Thank you. Thank you sa support. Thank you. Ang gagandahan kasi dito mga tugang sis, simple lang yung buhay. Tahimik nga, sabi ko nga sa inyo kanina. Ang pamumuhay din dito simple. Karamihan ng nabubuhay dito is dahil sa pangingisda. Kagabi daw, super dami daw ng tao dito dahil yun nga, Sunday. So marami daw nag-swimming dito, pero ngayon kasi is Monday na. Syempre, pahinga na rin at bukas na siya. May trabaho na ulit.
shoutout po sa inyo dito sa Tagas dito. Shoutout po sa inyo. Masaya po ako na naandito po ako sa lugar nyo para yun, makita ko naman yung kagandahan ng lugar at mababait po yung mga tao. Swerte nyo kasi alam niyo yun, yung bahay nyo andito lang, tapat lang, tapos kung gusto nyo maligo ng dagat, pwede kayo makaligo. Kami mga taga-syudad, kailangan pa namin dayuhin yung malalayong lugar para makapag-swimming o makapag-enjoy ng magandang lugar. Meron daw ditong bar at dito sa gitna ng ganitong lugar, meron daw bar dito. So, check natin. Yan. Ito yung bar nila. Rihanna. So, yun yung pala yung bar. Simple lang yung bar nila. So, yan. So, kung gusto nyo pumunta dito sa San Jose, Tagas, Camarines Sur, ito yung may bar pala dito. So, punta kayo dito sa Rihanna. Rihanna, baka naman. Baka pwede naman kami makapag-vlog din sa sa area nyo, diba? Libre lang naman ako pag nagba-vlog. Hindi po ako nagpapabayad. Ayan mga tugang, so may mga tourist, di ko alam kung from saan yan. So pumupunta sila dito para yun nga, mamasyal, pa-check yung boulevard. Ayan. So ganito kaganda dito sa lugar na to. Nag-order kami ng coffee mga tugangs kasi gusto ko talaga ng coffee. Ino-offeran ako ni Jimmy na kumain ng barbecue or ano man yung pero sabi ko coffee na lang. So yung coffee namin. Saan mo pa ito tinimpla? Bahay nyo? Saan yung bahay nyo? May palayan. May palayan. Medyo malayo pa. Uy. Sipin mo, VIP kami oh. Yung layo pala ng bahay nila. So, kape muna tayo mga tugangs. Yung motor ni Jimmy na Rusi RFI 175. Rusi baka naman. Shoutout po sa mga taga Rusinaga. So kay Sir Nestor, shoutout po, at kay Sir Gerald ng Rusconaga. Shoutout po sa inyo lahat. After nito, actually pabalik na ata kami ng Naga City. May dadaanan pa kami ni Jimmy. Di ko lang alam kung saan. Pero sabi niya, may isang lugar daw dito na maganda pang place na puntahan. Medyo nagbibideo-video pa yung isa. At hinintay ko na lang siya matapos